gabi ang tanan kami ng JP Band from Eastern Visayas State University. Salamat kay sa paligid mo, unahin mo kaya sabihin mo. Nagdarasal ako tuwing linggo. Sapat na ba kaya ito ang sagot sa panalangin na magpantay at patag ang mundo? Di naman pabayang pa rin ng mga bandang mga tubar. So,